Sa loob ng halos 3 dekada, araw-araw na nakikipagsapalaran sa dagat si Tatay Toledo ng Sabang Calabanga para may maihain sa hapag. Ngunit sa 36 na taon niyang pangingisda, aminado siyang bihira siyang makatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Ayaw na nangyayari. Kaya di ko hinahanap sa imo. Kung ano ko kaya, dahil man nakuhamit na. Mayroon sa Baruto. Pagkagaba, dahil man natawan nilang Taiwood. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, lalong nabibigatan ng maliliit na mangingisda tulad ni Tatay Toledo sa mataas na gasto sa krudo at limitadong kita mula sa kanilang huli. Dahil dito, inihain ni Kamsur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte at Congressman Migs Villafuerte ng ikalimang distrito ng Camarines Sur House Bill No. 3388 upang maglaan ng 1,000 na buwan ng fuel subsidy para sa mga rehistradong municipal fisher folk. Bukod sa subsidiya sa krudo, nakapaloob din sa panukalang otomatikong enrollment ng mga benepisyaryo sa National Health Insurance Program upang matiyak ang kanilang access sa serbisyong medikal. Kasama rin ang pagkakaloob ng microinsurance mechanism sa pamamagitan ng Social Security System o SSS bilang dagdag proteksyon laban sa panganib sa laot at iba pang hindi inaasahang pangyayari. Ayon sa mga mayakda, layunin ng panukala na maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis at matulungan ng sektor ng pangingisda na mapanatili ang kanilang kabuhayan. Sa oras na may sa batas, sinasang hindi lamang ito magpapagaan ng gastusin ng mga mangingisda, kundi makatutulong din sa pagpapalakas ng produksyon ng isda sa bansa. Para sa mga tulad ni Tatay Toledo, ang subsidiya at serbisyong pangkalusugan ay hindi lang simpleng ayuda, kundi pag-asa para sa mas ligtas at mas matatag na kinabukasan sa dagat. Darlene Lasrulio, CSN.